Alright, welcome back to the tutorial. At ngayon na alam nyo na kung paano mag-install ng JDK sa computer, tuturuan ko kayo kung paano mag-run sa CMD. Straight to the point, detailed, and very short. So, let's proceed. Alright, so firstly, open tayo ng CMD. Search natin command prompt or CMD. Paras lang yan, CMD. Pero sa akin, CMD na lang kasi very short. Alright, so wait. Firstly, open muna tayo. Tapos, open natin Notepad para makagawa muna tayo ng program. Okay, so follow my lead. Hindi ko muna i-explain kung anong sinusulat natin sa code. I will explain it on the next tutorial, but for now, follow my lead and copy what I'm writing, because ang ituturo ko lang sa inyo is paano mag-run ng CMD, hindi yung anong ibig sabihin ng mga code na to sa next tutorial na yan, sa pagsulat natin ng hello world. Okay, so class public static void main. Them that out. Alright, now that we've done writing our code, isi-save natin to. Punta tayo sa file, save as, and then pipili kayo kung saan nyo ilalagay yung program natin. So gagawa muna tayo ng folder para hindi tayo ma-confuse sa tutorial natin. So, new folder. Tapos, anong ipapangalan natin? Kunwari, run in CMD. Okay? And then, pupunta tayo sa folder na ginawa natin. And then, we're gonna put title on our program na sinulat natin kanina sa Notepad. So, anong ipapangalan natin? Kunwari, hello world na lang. Pero honestly, kahit ano naman ipangalan mo, ikaw na bahala. And then, if ever you're writing code, kung magsusulat ka ng code, gagawa ka ng program sa Java, permanently lalagyan mo ng Java kasi hindi gagana yung program mo. Okay? Para maging Java type yung Notepad natin. Hindi na siya magiging ordinary Notepad, kundi magiging Java Notepad na siya. Okay? So, save. And after na-save, tingnan natin kung saan natin na-save. Punta tayo sa local disk since dito natin sinave. Ay, nandito pala. Ito yung sinave natin na ginawa natin na folder. And then, yan yung sinave natin. Bakit sinulatan natin ng .java? Para maging Java file na siya. So, ito na siya. Naging Java file type na siya. Alright? So, punta na tayo sa CMD. So, isusulat natin cd/, tapos enter. Ibig sabihin, pag nagsulat tayo ng cd./ mapupunta tayo dito sa C drive, sa pinaka-start ng C drive. Ito yung pinaka-start ng C drive. So, type natin dir. Ito na siya. Kung ano ang nakasulat dito, andito yan. So, hahanapin natin yung run in CMD folder. Asan na yung run in CMD folder? Yan. Nakalimutan ko pala sabihin na in conclusion sa pag-type natin ng dir, ibig sabihin ng dir, ang function niyan is para makita kung anong nasa loob ng folder. Yung isusulat natin para makapasok tayo is cd run in CMD. Okay? Tapos enter. Yan. So, nandun na tayo sa loob ng folder. So, titingnan natin kung anong nasa loob ng folder. So, write natin dir. Yun. So, ang sa loob ng folder, yung hello world.java na sinulat natin. So, yung gagawin natin is i-run natin. So, isusulat natin java c. Tapos, isusulat natin yung kung anong nasa loob ng folder, hello world.java. Java C means Java compiler. Ibig sabihin, i-compile niya yung code, tapos i-translate niya into machine code. Tapos after translating it into a machine, magkakaroon siya ng additional file, and that is class. Siya yung translated command ng program. So, Java C, ita-translate natin tas para makagawa siya ng class file. Punta tayo para makita nyo dito. Yan. So, pag enter natin, yun. So, may error pala tayo. So, in case na ganito yung nangyari, nakalimutan pala natin magsulat ng class. So, dito sa class, kahit ano yung pangalan mo, kunwari hotdog, Control S, and then balik tayo. Press up button, enter. So, kapag ganito na nag-respond, ibig sabihin, wala tayong error na sa code. So, ito na yung ibig sabihin ng sinabi ko. Pag prindot natin ng Java compiler, ita-translate niya into computer language. Tapos, ito yung computer language. Ang loob nito is mga computer languages, yung mga binary na. So ito na yung i-open natin. Nandito tayo sa run in CMD folder. Pipindot natin dir para makita natin kung anong nasa loob ng run in CMD folder. Okay. So hotdog.class. So hotdog.class yung isusulat natin. So this time, hindi na Java compiler ang isusulat natin kasi translated na siya. It's already translated na. So Java na lang isusulat natin. Java, tapos isusulat natin yung title ng class, and that is hotdog.class. So hotdog. Hindi na pala natin isusulat
yung dot class, hindi kagaya ng compiler. Okay, Java hotdog lang yung isusulat natin. So enter, yun. So gumana na yung hello world natin, gumana na yung program na ginawa natin sa notepad. Kung anong nakasulat sa loob ng system.out.println within the quotation lines, yan yung mag-a-appear dito. So ibig sabihin gumana na yung program natin. And that is the end of the video. Sayonara, peace out.